Welcome po sa Usapang Agri-Negosyo. Mga ka-asenso, pag-uusapan natin ngayon kung magkano ba ang live weight sa inyong lugar. Comment nga po kayo sa baba kung taga saan po kayo at kung magkano na po ang live weight ng baboy ngayon sa inyong lugar. At i-update ko din po sa inyo ang latest na presyo ng live weight ngayon sa aming lugar at kung paano po ba ang technique para hindi po tayo malulugi. Agri-negosyo, Agri-asinso. Agri-asinso. This video is presented by Battlecock Livestock Product. Subok na at mabisa ang produkto dahil ang sangkap laging may dagdag sa presyong abot kaya. Update po tayo ngayon sa presyo ng live weight ng baboy at isasama na rin natin yung dress weight kung magkano ba ang kuhanan ng mga nagkakatay sa slaughterhouse at kung magkano naman ang kuha ng mga agent o biyahero o sub-agent sa mga live weight. Kaya ito, tandaan po ninyo na sa ngayon po medyo taas baba po ang presyo ng live weight ng ating mga alagang baboy. Kaya kung hindi po tayo marunong kumilapis, talagang maliit lang po ang ating kikitain. Hindi po totoo ang sinasabi ng iba na lugi sa pagbebenta ng baboy dahil sa tagal na rin po naming nag-aalaga ng mga baboy, hindi naman po talaga kami nalulugi. Meron lang po talagang time na kumita lang po kami ng 1,500, 2,000 sa isang baboy sa loob po ng less than 4 months o 4 months namin na pag-aalaga. Pero kapag maganda po ang kuhanan ng live weight o presyo ng live weight ay talagang pumapalo po na malaki naman talaga ang kinikita. Sa ngayon po sa amin sa 1st District ng Iloilo, ang presyo po ng karne sa palengke ay nasa 340 to 360 at ang kuhanan po ng live weight, ito po ay inilabas po ng munisipyo, ay nasa 185 to 190 ang per kilo. Kaya napakababa po. Kaya medyo kapit lang po tayo. At ang nakakalungkot, ngayon sinasamantala po ng mga sub-agent at katulad po nito, ito po nasa 30 heads po ito. Overdue na po ito. Pero hindi pa po i-dispose dahil nga po nasa 170 per kilo lang ang tawad nito at ito po ay located sa Kulasi, Antique. Pero ang ginagawa po dito para hindi po malulugi sa feeds ay hindi na po liliit ang mga baboy na ito kaya ang pinapakain na lang po dito ay yung mga matataas sa crude protein na mga halaman like kangkong, kinayon na niyog, madre agua, talbos po ng kamote. Ayan po ang isa sa pinaka-ideal na ipapakain natin sa ating alagang baboy kung tayo po ay magmedyo mag-a-adjust o iipitin po natin yung ating alaga at ilabas po natin sa malapit na po yung Pasko dahil doon po tataas ang live weight, sigurado po yan dahil nagkakaubusan ng baboy sa panahon ngayon. Noong nakaraang November, umabot po ang presyo ng live weight sa 205 hanggang sa 230 ang bilihan po ng mga biyahero. Pero ngayon, dahil alam naman natin na papunta na po sa December, ibinagsak po nila yung presyo at namimili yung mga agent ng mga underage pa na mga baboy dahil yung iba natatakot na baka mas magmura pa. So ibig sabihin, binebenta na po nila yung kanilang mga alagang baboy at ngayon yung mga agent binibili po nila yan at sila na lang yung nagpapakain at sigurado yan na maibebenta nila ng mas mahal ngayong papunta ng Pasko at ng New Year. Kaya ngayon ang aming ginawa sa aming baboy po, medyo binagalan po namin yung feeding program namin sa finisher. Pinahaba po namin, instead na nagbibigay po kami ng 2 kilo and half per head, ang ginagawa po namin ay nasa 1.8 kilo na lang per head at kinukompleto na lang po namin sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga organic na pagkain katulad ng kangkong, talbos ng kamote, kinayod na niyog at dahon po ng madre de agua. Dahil ang aming alagang baboy ay i-dispose po namin ito simula sa December 15 pataas dahil dyan po malamang na magtataas po ang presyo ng live weight. Pero kung sa tingin po ninyo ay hindi po masyadong mataas ang bilihan sa live weight, pwede po kayong magbenta sa dress weight kung meron po sa inyong lugar. Dahil sa amin sa 1st District ng Iloilo, meron pong bilihan ng dress weight sa slaughterhouse. Dadalhin po ninyo ang inyong mga alagang baboy sa slaughterhouse at doon po babayaran ng mga nagbebenta sa palengke. At ang kuwanan po ngayon ng
dress weight sa slaughterhouse ay nasa 270 per kilo. For example, ang inyong alagang baboy po ay nagkakatimbang niya ng 90 kilos sa live weight. Pagdating po sa dress weight, nasa 75 to 78 kilos na lang po yan. Dahil sa aming alagang baboy, kinukuha po yan ng hapon ng Saturday sa aming farm o sa aming munting piggery. At pagdating po sa slaughterhouse, hindi na po yan pinapakain at kakatayin na po yan ng alas 12 o la una ng linggo. So ibig sabihin, gutom po yung baboy kaya wala pong laman ang kanilang bituka. Kaya nagkakatimbang po yung laman loob, lahat-lahat, ng 15 kilos or 13 kilos. Pero kung busog po ang inyong baboy, magkakatimbang po yan ng 18 kilos hanggang sa 23 kilos yung laman loob. Kaya base sa aming experience, nagkakatimbang lang ng 13 to 15 kilos yung baboy na kinukuha sa amin dahil gutom na po yung baboy bago nila katayin. Dahil yung sa slaughterhouse, mas gusto nila na magkatay ng baboy na hindi po nakakain dahil mahirap daw po linisin yung laman loob ng alagang baboy natin kung ito po ay ating pinakain. At ito naman po, i-update ko naman sa inyo ang aming kauna-unaang inahin at ito po ay magiging first parity po nito. At ito po ay nasa 90 days na po itong buntis mula po pinasampahan. Hoping po na mas marami po itong iaanak. At ang kagandahan po dito sa inahin na ito ay kapag pumupunta ka po sa kanyang likuran, talagang hihiga ito dahil nasa mindset na ng baboy na ito na kapag may umiikot dyan sa kanyang likod ay hihimasin o pupuhapan, kung tawagin sa amin, yung kanyang katawan. At napakabait ng baboy po na ito, hindi po maingay, hindi po malikot. Kaya hoping po na marami po itong iaanak ngayong darating na last week ng December or first week ng January. Ia-update ko po kayo at gagawan ko po ito ng vlog mula po nung simula sa aming pamamaraan kung paano po namin ito inalagaan dahil hindi po kami nag-i-inject dito sa aming alagang baboy. I-update ko po sa inyo yung program na aming ginawa sa inahin na ito. At ito naman po sa kabila, may bagong kuwayan po kayo na napansin. Ayan po ay division para po sa mga biik sa oras na magpapakain kami ng inahin. At ito naman, update sa binili naming dalawang biik last November 14 at binili nga po namin ito nang nagkakatimbang lang ng 10 kilos. Sobrang bansot po sila sa edad nila na 58 days noong binili namin. At ngayon, more than or less than 20 days na po namin itong alaga o nasa exactly nasa 17 days. At approximately po, base po ito sa mga una naming alaga ay nagkakatimbang na po ito ng 20 plus. At i-update ko po kayo pagdating nito sa isang buwan kung gaano na po ba kalaki ang biik na ito. At ngayon po ay kuha ito noong Monday or December 4. I-update ko po kayo pagdating nito sa December 14 kung maganda po ba ang inilaki ng mga biik na ito. Dalawa lang po ito ang alaga namin ngayon. Prepare lang po ito o pang backup lang po ito sa pambili ng feeds kapag nanganak na po ang aming alagang inahin. Ayan, maraming salamat po sa inyong palaging panonood ng aking mga video. Mabuhay po lahat.